Mukbang daw sa amin ng mga kids. Is that a mukbang, Mark? Mukbang. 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 Magmumukbang nga naman. Tingnan mo, guys. Good afternoon, guys! Welcome back to my channel, Gheng Kitchen's Vlog. For today's video, guys, I'm gonna show you my own version of chicken Alfredo pasta. Ayan, guys, for chicken Alfredo, my own version, I will be using garlic, onion. Hi guys, we have the champignons, pieces and stem. We have jelly. Yeah, no. I have a chicken cream here. That pasta? Yeah, and I have Alfredo with fresh cream and cheese. Butter. Sauce, ayan. Butter. And then, guys, eto, yung mga tira-tira kong mga pasta, ayan. Liscio piccolo, yung sa ilalim. Mommy. Pusili yung sa gitna, and yung sa taas is yung mga large shells. I'll pick one. Optional, guys. Wait, Baba. This is pepper, salt to taste, and we will be using butter and yung ating pang ping na base. Optional, guys. Yan. And I'll show you. I'll show you. This is What's that? a puppet. I'll show you how it works. Yeah, yan guys. Meron na akong nakapainit na water. Ayan, pinutulo na siya. So, lalagyan ko lang siya ng asin and then I'm gonna put the pasta there. Then I'm gonna show you. Guys, hindi ako gumamit ng mga usual na ginagamit nating pasta like yung spaghetti pasta or yung fettuccine or what. Kasi yan lang yung available ko sa aking pantry. So, syempre para hindi na tayo magastusan pa, kung ano lang yung available, yun na lang ang gagamitin natin, guys, diba? And ito yung aking chicken, yung chicken breast, actually marinated na to. Ito yung sobra ko dun sa ginawa kong chicken roll yesterday. So yan, naisip ko, meron naman ako mga tira-tirang pasta para magamit. Kaya yan, ang aming dinner for today is yung creamy Alfredo, chicken Alfredo pasta. So guys, ayan, nilagay ko na yung ating shell. Hayaan lang natin abangan natin, guys. And then mag-i-start na tayo magsusutay for our creamy chicken Alfredo pasta sauce. See you later, guys! Habang niluluto natin yung pasta, guys, sabay na natin lutuin yung ating white sauce. Diba? Sabayan na yan! Yan, naglagay na nga pala ako ng olive oil dyan sa ating pan. Then, lalagyan natin ng butter para hindi madali magpuno yung ating butter. The garlic. Garlic. Yung ating bawang. Next is yung ating onion. Hintayin lang natin
translucent yung ating onions. Then, isusunod na natin yung ating chicken breast. Let's check it. Yan, pwede na yung ating onion. Susunod natin yung ating chicken breast. And tatakpan lang natin. We will simmer it for 3 minutes. Then, balik na rin natin siya. Ito guys. Ayan. Pwede na rin natin ilagay yung ating mushroom. Para habang naluluto yung chicken breast, naluluto din yung ating mushroom. Excited na si ate. Sumisilip na siya doon sa sunod-sunod pasta. Pagod natin. Mga 2 minutes pa pwede. Ilalagay na natin yung ating Alfredo Pasta sauce. Serve natin yung ating pasta. Ayan. Pwede na siya kasi maluluto rin naman yan pag nilagay natin dyan sa hinalo natin sa ating white sauce. So, strainer na natin to. Pwede na siya. Ayan na yung ating pasta. Wait na lang natin. Ihahalo naman natin siya dun sa ating white sauce. Dun sa ating chicken Alfredo sauce. And pwede na rin natin ilagay yung ating chicken Alfredo sauce dito. Lagyan mo nga ng konting fresh milk. Konti lang. Kasi meron pang chicken cream dito. Lagyan natin itong chicken cream. Or heavy cream. Or sa atin, gumagamit tayo ng Nestle cream. Napakadali lang ito. And syempre, yung aming pinaka-favorite na nilagay. Walang kamatayang cheese para lalo siyang maging creamy. Hindi ka na mabubuhay ng walang cheese. Sabi. Dami daw sabi ng ating. Eh, ang daming tayo nagay. Sabi ko, konti lang. Konti lang yung natin, pasta natin. Tatakpan ko siya ulit guys. And, ay before pala yung lagyan na natin ng konti. And pepper. Ping, ping, ping. Pakapitin lang natin yung sauce din sa ating pasta. Then, we're all done. Hindi ko na siya kakapit. Gawin lang natin. Ayan, siksikin mo pasta yung sauce. Ngayon, titikman muna natin guys. Mark! Tignan natin.
Lagi ka na lang chicken roll. Kasi nga, yung ginamit na chicken dito, yung marinated na chicken na pinaggawa ko ng chicken roll. Kaya it tastes like chicken roll. Okay, so chicken roll. So creamy, right? Wala kang bukang bibig kung hindi chicken roll. Pasta to ba? Baba? Pasta to. But chicken roll, but it's Pasta sauce. Dami daw wala. So yun guys, we're almost done. Ilagay na lang natin yung ating pink. Si ate, nagluto siya ng ano yan? Nuggets and criss-cross na fries. Nasunog naman yan. Okay. Try natin. Nakakagutom ba guys? Diba ang sarap niya? Ang sarap ng itsura niya. Ang sarap ng ating dinner. Pinatay ko yung ilaw ng range para makita. Chicken Alfredo. Our dinner for tonight. Creamy chicken Alfredo. Diba? It looks so yummy. Ayan yung aming dinner guys. Chicken Alfredo pasta with matching chicken roll and potato wedges. Ayan. Diba? Ewan ko si Ate Angel kung kakain siya. Happy na naman sila guys. Sana nag-enjoy kayo sa aming simpleng video for today. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Gheng Kitchen's Vlog. Don't forget to like, share, comment, and click the notification bell box. Bye guys!